Hi mga mamshi! Welcome back sa isa namang episode ng ating Lutong Pinoy. So today video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng ginisang dahon ng spinach sa sardinas. And please don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga bagong videos. At huwag mo rin kalilimutang mag-like at mag-comment sa baba. Kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para maturuan kita kung paano magluto ng iba't ibang putahe ng ulam. So, ito yung mga ingredients na kakailanganin natin sa ating pagluluto. First, kailangan natin ng bawang, sibuyas, seasoning about 1 teaspoon, salt and pepper to taste, isang lata ng sardinas, liquid seasoning, optional ingredients, at ang ating dahon ng spinach. Papakita ko sa inyo yung picture. Ito siya, hinimay ko lang lahat ng dahon niya. So tara, mag-start na tayo kung paano magluto. So first step, nagpainit lang tayo ng mantika. And then, pag mainit na yung mantika, pwede na nating ilagay ang ating bawang. Gisahin lang natin ito hanggang sa mag-light golden brown na yung kulay ng bawang. Then, after na mag-light golden brown na yung bawang, ilagay na natin ang ating mga sibuyas. Antayin lang natin na maluto ng bahagya ang ating sibuyas. After nating mailagay ang sibuyas, ready na tayo para isunod ang ating susunod na ingredients. Ilagay na rin natin ang ating sardinas. Gisahin lang natin ito ng hanggang 3 minuto. So makalipas ang 3 minuto ng pagigisa ng ating sardinas, ilagay na natin ang ating dahon ng spinach. Haluin lang natin ito. After nating mahalo, mag-add lang tayo na isang lata ng tubig para magsisilbing sabaw ng ating niluluto. Haluin lang natin ito ng bahagya. And then, matapos nating haluin, takpan lang natin ito at lutuin ng hanggang 5 minuto. After 5 minutes ng ating pagluluto, ready na tayo para mag-add ng ating iba pang sangkap. Kung makikita nyo, medyo luto na yung ating dahon ng spinach. So, nag-add lang ako ng seasoning. This seasoning guys is optional lang ito. Pwede namang hindi nyo lagyan kung ayaw nyo. Mag-add na rin tayo ng salt and pepper. Itong ingredients na ito, depende na ito sa inyong panglasa kung gaano karami ang inyong ilalagay. Nag-add din ako dito ng powdered seasoning para magkaroon ng additional flavor ang ating niluluto. And then, lutuin lang natin ito ng hanggang 3 minuto pa.
Makalipas ang 3 minuto, ay naluluto na ang ating ginisang spinach sa sardinas. So tara, kain tayo! Thanks for watching mga mami! See you on my next episode!